Hello! So, tour tayo sa legal basement dito sa Saskatoon ka man with my son, Kyle! Okay, let's go! Take some tour! Let's go, guys! Ito yung legal basement. So, pagpasok mo dito, hindi na bubungan sa'yo. Sample lang ito ng legal basement dito sa Saskatoon, Canada. Welcome to our mini legal basement home. O, diba? Nalagyan na namin ng ayos yan yung front. Pasok. So, pagpasok mo dito mula dyan sa hagdan, mabubungad sa inyo ang microwave at oven. So, yayamanin, Whirlpool. Hindi po siya sponsor. So, baka naman. Yan. So, built-in na siya every dito bahay. Kasama na pag bumili ka. Pero kami magre-rent lang kami. Kasama na pati yung oven. So, yung oven natin, yayamanin din. Pakita mo siya. It's ang tawag doon yun? Induction. Introduction. Di ba? Touchscreen yan. Joke. Okay. Laki. Ano po siya? Tapos, ito yung natin, kusina natin. With 2 sink. Ano po? Tama ba? Sink pa to? Hindi ko kasama dyan. Sink na po siya. So, ayan, dalawang sink. Kaya maganda direction na siya. So, may space pa dito. Binigyan namin ng halaman. Tapos, yan, mga pinggan. And then, lots of space na, cabinet. So, spacious siya. So, marami kayo may ilalagay. Kung minimalist kayo, mas maganda. Kung hindi maximalist kami. Kaya maraming gamit. So, yan. Yan na yung sa kusina. Yan. So, nakalimutan ko pala ito. May dishwasher din. Dishwasher, not washing machine. So, dishwasher siya. Kung tamad kayo maghugas ng plato, so ito, pwede nyo gamitin siya. Dishwasher! Lagay nyo lang mga yan. So, ito, sa ilalim, pwede naging basurahan, stocks pa, drawers. Okay, this washing machine. Ito yung laundry area. Laundry area siya. Ayan, washing machine. Ito yung dryer, ito yung washing. So, ayan siya, full siya. Ganyan, mostly dito. Mostly ng bahay. Legal basement, apartment. Yung mga ganyan siya. Okay? Lagi mo niya. Tapos ito heater ng tubig namin. Ito yung heater ng tubig. Tapos sa pan ata ito. Tapos ito extra storage. Tayo natin. Okay? That's it. Ito yung ano tawag dito? Ano tawag dito? Coffee corner. Parang pantry area. Ganun dito naman, minaximize na lang namin. So, yung rice cooker, oven, toaster, ganyan. Ito ng tubig. Tapos yan, dyan nakalagay yung mga groceries mo. Wow, dami. Yaman. Dami. Meron pa dito. Mga extra na drawer. Yan. Tapos, ito na yung rep namin. May yaman yung rep. Okay. Yun yung yaman yung rep dito. So, kasama mo rin siya, may rep na rin kasama. Pag nangupahan. Yan. Tapos extra. Yung rep natin, tingnan natin naman kung meron. Yan, di ba? Pag binuksan nyo, dalawang doors. Ito yung freezer. Yan yung regular rep nyo. So, meron siya built-in na tubigan. So, tubigan siya. Ayan, tubigan. No? Ayan. Touchscreen pa siya. Di ba? May ilaw. Yellow, tsaka tubig. Okay na siya. Gumagawa siya na. So, dito na tayo sa salas or living area. So, ito lang yung living area niya. Ito. Then, lagyan lang namin ng isang pen para minimalist lang. Yan. So, yan ang space niya for the living room. So, yung TV dyan. PS4. Binigyan namin ng plans para maganda yung audience. So, hindi muna namin nilagyan dito ng center table kasi may bata. May bulang bata. So, katabi ng living area yung dining area namin.
Dining area talaga. Kapag walang pintuan, dining area. Dining area. So ito, wala ganyang kaliit kasi dalawa lang naman kami tsaka sarili. Kaya yan, yun lang siya. Maliit lang, so katabi ng ano. So, tour namin kayo dito sa aming room. First room. So ito yung first room. Oh, let's go guys. Ito yung unang room. So para sa parents ko. Kasi wala pa sila. So, ginawa namin muna ng stock room. So, puro siya gamit muna yung ibang ano namin gamit. Nilagyan muna namin siya kasi wala pa naman eh. Wala pa yung bed. So, ginawa ko muna siyang studio ano ko place. Dito ako nag-e-edit. So, may sarili kong table. Yan. So, kita dito sa labas. So, meron bintana dito, mirror. Hindi kita dito eh. So, makikita dito yung likod. Tsaka yung highway. So, yun kaya maganda. So, may built-in closet na rin siya. Built-in closet na rin siya. So, spacious siya, malaki. Meron sa bintana. So, yan, pinag-istackan na muna namin siya. Kasi sayang yung space, ang daming gamit eh. Let's go! Let's go to the next room, baby! Go! Go to the next room! So, let's go to our next room. Unahin natin itong extra storage area. So, katabi ng first room, extra storage area ito. Ito yan. So, lagay natin yan ng mga ano, cortina, mga sabon, ganyan, kumot. Yan, extra yan. Extra storage mo lang. Nakulong na yung bata. Nakulong na ikaw. Dito ka lang. Come on. Let's go. Come. Ito. Come on. Come. Tapos, eto dito yung ano, washroom between two rooms. Okay? So, washroom siya. Come on. Ito yung aming washroom. Ang simpleng washroom. So, yung ilaw. Tapos, malaking salamin. Tapos, sink. Kasi bago to eh. Bago siyang legal basement nagawa. So, kami pa lang unang nagtira. Tumira. So, ayan. Ganda siya. Sink. Tapos, yung bowl. O, yayamanin. Malaki. Kasyang-kasya yung buong puwet. Close it. No. Close it. Ayan, may mga storage. Binuksan na rin ng bata. Ito. Storage na rin siya. So, lagay ng mga chemicals. Mga aming pampaganda. So, baka ito tapos ang aming bathtub. So, bathtub siya. May bathtub na siya. Bago rin siya. O, diba? Ito yung ano, shower. Shower na rin siya. Ayan. Pindutan niya. Ayan! Ayan, naglaro ang bata. Let's go! So, then after that, ito na yung master bedroom. So, come on, let's go inside. Check it out. Ito yung master bedroom. Dito kami lahat natutulog kasama si baby for now. Yan. Pasok na siya. Ayan, sinetap na lang namin yung mga dressers. Diyan. So, mama namin, double lang siya. Kaya, kasi parang sakto na siya sa space eh. So, yan. Spacious pa dito, pero yan, pwede pa siya nagkamin. Tapos, yung bintana, dito. Ayan! Bintana, makikita mo yung highway, daan kami. So, sa daan kami ng highway. Tapos, built-in closet din siya. So, built-in closet din. Same as, ano, yung isang room. So, ayan, malaki siya. Spacious meron dito. Tsaka meron sa baba. Pinaglagyan namin ng stocks. Diba? Ano maximis namin? Yan! Yan na siya. So, ayan, hiningal ako dun. Let's go na, baby. Let's go outside. Yan siya. So, yan ang aming bedroom. Master bedroom. Go! So yeah, that's it for today for our legal basement tour here in Saskatoon, Saskatchewan, Canada. Hope you guys enjoy watching this video. So if you're new to this channel, just don't forget to subscribe, like, comment. Yeah, please don't forget to subscribe, okay? Thank you for the support, guys, okay? So monetize na tayo. So see you on my next video, guys. Thank you. Keep safe. Bye-bye.